3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? It's a happy Tuesday, mga kabisyo. I'm back. Still, this is me, your newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio na nagbibigay pruweba na hindi lahat ng maganda ay nag-aartista. Yung iba sa radyo mo rin makikita. Hi! Hello, kuya, ate, kutek, kung sino man yung mga nanonood ngayon. I'm DJ Maratoni para sa programang Love Trip. At ang trip natin today ay usapang sports. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. That's right, kabisyo. Alam mo, ngayon, given na kapag ka-Tuesday pa lang, iba sa atin, ay, nako, pagod na. Yung iba, stress na sa trabaho. Well, actually, hindi naman natin may iiwasan talaga yan. Pero at least, di ba, may trabaho. Yun ang pinakamahalaga. Alam mo, sa bawat adlib na ginagawa ko dito, yun ang laging binibigyan ko ng essence. Kasi alam mo, napakahalaga na meron kang trabaho. Meron kang pera. Pero okay lang yan, kuya. I feel you. Ramdam kita. Yes, ramdam na ramdam. Alam kong pagod ka na. Alam kong marami kang stress sa life. Pagod ka ng gumising ng maaga. Maligo kahit wala naman nagtatangkang umamoy sa'yo sa opisina. Okay lang yan. Alam ko rin, nasukang-suka ka na mag-work. Kulang na lang. Sabihin mo dyan sa boss mo o lumapit ka sa boss mo o kaya sa amo mo tapos sasabihin mo, Boss! I resign! Uy, wag mo munang sabihin yun. Sabihin mo sa kanya, imbis na sabihin mong I resign, sabihin mo, I will rest. Ganun lang, wag mo nang masyadong magpadala sa emosyon. Mahirap na yung dali-dali ka sa mga desisyon mo. Mamaya, wala nang yan. There's no turning back. Kaya tamang-tama na nandito ka ngayon, nakikinig sa programang Love Trip ni DJ Maratoni. Kasi kung ngayon, kung saan pag-uusapan natin ang usapang sports. Alam mo ngayon sobrang halaga na pangalagaan mo yung katawan mo. Kasi may nabalitaan ako, kilala nyo ba si Doc Willie Ong? O diba? Sobrang healthy niya. Isa na siyang doktor. Pero hanggang ngayon, syempre, hindi natin maiwasang magkasakit. Sabi ko nga, di ba, ilang beses ko nang paulit-ulit na sinasabi na alagaan mong iyong katawan para hindi ka niya iwan. Mahirap yun. Solo ka na nga in life, solo ka na nga sa work, solo ka pa sa bahay. Uy, mahirap magsolo nakakangalay yarn. Kaya, ay nako, ngayon pa lang, this is it. This is the start of your running journey. Ika nga nila, it's hashtag running era. Diba? Alam mo sa mga hindi pa nakafollow sa Facebook account ko it's DJ Maratoni. Actually sa lahat ng mga account ko yan, social media accounts, Instagram, Twitter, X, and TikTok, pati na rin sa Threads. It's Maratone. Marami na ang nagsasabi na maraming araw akong kamukhang artista. Pero syempre, paano mo manalaman o paano ko maniniwala kung hindi mo mapapanood ng live, diba? Kaya ngayon pa lang, since usapang sports trip tayo today, usapang sports, usapang running, kaya nga Maratoni as a marathoner. Ganun pala yun.
Yes, opo. Mahilig po tayong tumakbo. Pero hindi tumakbo sa mga utang at responsibilidad. Tumakbo lang sa kalsada, maging fit and healthy. Which is very important nowadays. Kaya naman kuya, ate, sa mga nakikinig ngayon sa radyo, lumipat ka na online on Love Radio Manila Facebook page. Tuturuan kita ng mga, alam mo yun, mga simpleng stretch para naman maunat-unat yung mga katawang lupa mo. Tuloy-tuloy lang ang pakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday with DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. I'll see you on my Facebook Live. Let's go! It's been raining. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!